Nung nagsimula ang pandemya, maraming negosyante ang pumasok sa online selling. And dahil dito, mas lumawak yung option natin sa items o mga produkto na po pwede natin bilhin online. Hanggang 3 beses kung mag-online shopping kada buwan si Angela Chua, isang college student. Minsan umaabot pa ito sa 10 beses depende sa kanyang mga kailangan. Para kay Angela, mas praktikal ito lalo't wala na rin umano siyang oras pumunta mismo sa mall dahil sa kanyang klase at side business. Ang pagiging responsableng buyer ay importante rin sa online shopping para maiwasan natin ang kahit anong aberya katulad ng scam o panloloko ng sellers. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Anne-Claire Capuchan, dahil mas maluwag na ang COVID-19 restrictions sa bansa, dumarami na ang nagpupunta sa mga mall upang mamili, kumain at magbonding. Paliwanag ni Ase Capuchan, may bentahe rin sa pamimili sa mall dahil mas madali mong makakausap ang seller at mas matitignan mong mabuti ang kalidad ng iyong binibili. Kasama rin naman sa sinusuportahan ng DTI ang e-commerce dahil nakakatulong din ito sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Ngunit hati naman ang opinyon ng iba sa kung ano nga ba ang mas praktikal, online shopping o pamimili sa mall. Online shopping kasi hindi mo na kailangan makipagsiksikan dun sa mall. Sa akin pwede, mas okay po yung mall kasi makagala-gala po kayo. Mas makita ko nyo kasi yung item na bibili nyo. Para sa online, hindi ka kasigurado. So, ngayon po kasi mas maganda na sa shopping na lang sa online kasi mostly po kasi ang dami nang nabibili sa online. Tipid ka na sa oras, tipid pa sa pamasahe. Para sa DTI, nasa consumer na ang desisyon kung anong paraan ng pamimili ang kanilang pipiliin. I would leave it to the consumers which particular way they would like to shop. Basta this time, both are available to them, unlike before that we had no choice. Payo naman ni Asa Capuchan, sa pamimili online, dapat masiguro pa rin ang kalidad ng binibili gaya ng pagbabasa ng product descriptions at customer reviews. Eileen Cerudo, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.